Hello! Welcome to Like a Tarot. Ang reading natin today ay Four Earth Signs, Taurus, Virgo, and Capricorn. Kukuha ako ng limang cards at bibigyan ng meaning ang mga ito. Tanong ko sa card kung may darating na bago o si ex-person mo magbabalik ba sa iyo. Guys, reminder ko lang na ang reading ko ay general reading at hindi po magre-resonate sa lahat Kunin nyo lang po ang akma sa sitwasyon nyo. No private reading, no donation, at timeless reading po ito. At kayo na po bahala magpalit-palit kung si person o ikaw. Hala guys! Ang magbabalik sa iyo ay si ex-person mo. At ang unang card ay Six of Cups in Reverse. Itong si ex-person mo, gusto niyang bumalik sa iyo kaya lang maraming ano, pag-aalinlangan sa kanya. Iniisip niya na marami siyang nasayang nung magkasama kayo. Kaya tingin niya, hindi mo siya mapapatawad sa mga nagawa niya sa iyo. Some of you in a relationship at itong ex-person mo ay hindi magandang sign para sa relasyon mo ngayon kung babalik siya. Oo nga, ano, tama yung ex-person mo sa mga naiisip niya. Alam naman pala niya bakit kailangan manggulo pa siya. Some of you, magkakaroon ng love triangle. Some of you, itong ex-person mo ay childhood sweetheart mo. Some of you, itong ex-person mo ay mahal na mahal mo sa past, nung kayo pa. Some of you, itong ex-person mo, kung ano mo siya iniwan noon, ganun pa rin siya. Ang nakikita ko dito sa card ay yung sarili lang niya ang iniisip niya. At sa tingin niya, ikaw lang yung taong nakakaunawa sa kanya. Ang advice ng card ay i-release mo na o i-let go mo na ang ex-person mo na hindi totoong nagmahal sa iyo yung mga nangyari sa sa past with your ex person ay madadala mo hanggang future. Mawawala yung chance ng pagkakaroon mo ng happiness sa future. Guys, ginaguide ko lang kayo ha. Ah. Nasa sa inyo pa rin ang desisyon. Ang next card ay Three of Pentacles Upright. Ang question dito ay this time, magkakasundo na ba kayo? Siyempre, ikaw, hindi ka naman basta-basta agad na maikipagrelasyon sa kanya. Kikilalanin mo siya dahil matagal din kayo nagkalayo. Guys, umulit na naman. Itong past person mo, si ex-person mo, ay magkukos ng issue sa relasyon mo ngayon. Nakadalawang card ka na, earth sign, na babalik si ex-person mo may time pa na pagkukumparahin mo yung relasyon mo ngayon kesa sa relasyon mo sa past. Kasi some of you, hindi nyo pa rin nakakalimutan si ex-person mo at gusto mong bumalik siya sa iyo. Itong ex-person mo ay magpupursige na makabalik ka sa kanya at ipagpatuloy ang dati niyong relasyon kapag nakapag-decide ka na bumalik sa ex-person mo, masisyak ang buong pamilya mo. Magkakasundo kayo kasi may feelings ka pa sa kanya. Ang next card natin ay The Hierophant in reverse. Ang tanong ay kung magkakarelasyon ba kayong dalawa. Sa ngayon, hindi pa kasi hindi ka pa nakapag-decide. Ang warning ng card sa iyo sa relationship ay panilin lang, kasinungalingan, at chismis. Pag-isipan mo rin ang advice ng ibang tao sa iyo na pwede mong ikapahamak. Pinag-iingat ka rin sa fake relationship. Tsaka ang advice ng card, huwag kang mag-expect ng perfect na partner na nai-imagine mo dahil kumikilos lang ang person mo sa kung ano siya. Kasi nakafocus ka sa ex-person mo kaya hindi mo naikita yung karelasyon mo ngayon. Ang advice ng card sa iyo ay mas mag ka sa problema mo ngayon, hindi sa problema mo sa nakaraan kasi tapos na 'yun. Ang advice ng card ay mag-move forward ka para sa magandang future mo. Alamin naman natin ang next card at ito ay ang Page of Pentacles in Reverse. Ito ang hatlang. May chance ka na mamimiss. May mga delay tsaka biglang gastusin. May person na hindi natuto sa mga maling nagawa o mga pagkakamaling nagawa sa ibang tao. Malulungkot ka sa mga mangyayari sa sitwasyon mo with your ex-person. Dito sa card na ito, ipinapakita na mas maaasahan ka kesa sa ex-person mo. Pagpatungkol sa pera, hindi mo siya maaasahan. Madi-disappoint ka dito sa person mo at siya rin madidisappoint sa iyo. Ipinapakita din sa card na kung noon na bored siya sa relationship niyo, ngayon ganun din. Merong person na inuulit lang niya yung ginawa niyang problema sa past at ngayon. Ang next card natin ay Ten of Pentacles Upright. Ito ang advice ang main na pinag-uusapan natin ay tungkol sa ex-person mo. Kaya ibabase ko ito sa inyong dalawa. Dito sa card, ang relationship nyo ay strong relationship. Pero patungkol ito sa interest sa property. Ang magiging usapin dito kapag bumalik si ex-person mo, unti-unti ay patungkol na sa pera. At yun ang magiging problema mo. Mga pagkakataon na palalagpasin mo para sa ex-person mo. Kung hindi ko nabanggit kanina, ang ibang cards mo ay may bad news. Kaya sana ay hindi pa ito nangyayari sa iyo para maging guide mo kung sakaling bumalik si ex-person mo. Some of you, itong ex-person mo na ito ay hindi gusto ng family mo. Dahil meron silang gusto para sa iyo. Guys, wag niyong personalin ito ha, kasi reading lang naman ito eh. Guide lang naman. Tsaka, ikaw naman nakakilala sa ex-person mo. Pero kung tingin mo, hindi na nakakaganda sa sitwasyon mo, ay kailangan pag-isipan mo mabuti. Piliin mo yung magiging masaya ka at yung wala kang masyadong intindihin. Alamin naman natin ang advice ng mystical card sa iyo. Ang unang card ay Manifestation Believe in yourself, trust your instincts, and follow your heart. For in doing so, you shall manifest all your heart desires. The life you have for so long aspired to create will soon manifest. on next card i gratitude thank you this is a heartfelt thanks to you from someone you recently helped in some way i your guardian angel also wish to thank you for the unconditional love you emanate to the earth humanity and those around you thank you thank you thank you you are eternally blessed may peace grace and love forever guide you Along your sacred path. Next card is encouragement. Your love is invaluable to the earth and to those around you, even though you may not always see the positive effect your love has on others. Trust, for it does. Each time you offer love through a loving gesture, thought, or word, you plant a seed of love. and love always generates more love. Trust and continue your loving work. Next naman, hanapin natin ang message ng person mo gamit ang personalized cards. Ito ay ang walang iba sa puso ko. Maybe pinag-uusapan niyo yung past niyo at yung ngayon kung available siya. O oh, yan, kita nyo ba? Sana ikaw at ako na lang. Di ba sabi ko sa inyo, meron kayong karelasyon ngayon? Nahihiya ako. Ito siguro yung pinag-iisipan niya kung magme-message siya o hindi sa iyo. Basta guys, pag-isipan niyo yung sinasabi ng mga cards para magabayan kayo. Pero kung uh, curious talaga kayo, kayong bahala. Alamin natin ang angel number mo. Uh, baka kasi hindi tumugma yung reading ko sa mga cards. Maybe dito sa angel number, mabibigyan ka ng advice. Ito ay ang 911. Stay positive. Reinvent self after hardship. New doorways opening. Next card is... Ano kaya? 2. Stay true to the vision you have for the future and know that your optimism is justified. Next card is 900. Substantial change is coming your way. Angel 900, meaning brings about a calming effect. Agree to its vibrancy.